Ngayon, itatouch muna natin. Ayan, nakatouch na siya. Zero natin dito. So, dapat ito ay dun, may stopper, nakalock. Kaya kahit mabigla, okay lang. Diba, Nard? Yan. Tapos, yung ginagawa ko dyan, dito ako nagpapakain. Ito po. Dito. Kung naka-zero na siya. Naka-zero. Yan, zero siya. Tapos gawin ko dyan, bababa ako dito konti, tapos kain, baba, ganun lang. Ganun lang hanggang matapos.